Okay, so next, oo o hindi, katanungan ay ito. Mahal mo pa ba si Tim Sawyer? Oo naman. Hindi naman mawawala yun eh. Hindi naman mawawala yun Nasaktan ka agad-agad. lang. Sobrang sakit. Kaya ako nga nilalaban ko nga na itama niya yung ano niya eh, yung pagkakamali niya. Kasi kung hindi ko siya mahal, once na magkamali ka sa akin, hindi, na kita, yung parang, hindi eh, paulit-ulit yun. Simula nung nalaman ko yun, isipin mo, sabi ko nga, binibilang ko yung araw eh. Mabot na ng 22 days na ganito yung nararamdaman ko araw-araw ah. Ba't ganun? From July 29, sobrang torture na talaga sa utak ko yung nangyayari na pinipili kong siyang ikausapin na alam niya, sabi ko sa kanya, a happy wife is a happy life. Nilalambing ko pa siya ng ganun. Pero wala eh. Ano siya eh, sarado yung utak niya ng mga time na yun eh. Talagang sobrang sarado yung utak niya na iba yung nasa isip niya na pang sarili lang talaga yung nasa isip niya ng mga time na yun na hindi ko maintindihan, baby. Parang alam mo yung gumising ka, hindi yan yung tama, hindi ganyan. Ako ba, ganito? Sabi ko ba yung ako ba kung madamot ako, sabi ko, pinakita ko sa iyo kung paano nag-withdraw ng pera, inubos ko yung savings ko kasi para magkaroon tayo ng bahay. Tapos, pinapamulot ko sa ganun yung, bakit mo sinasabi na bahay mo naman to eh? Kotse mo naman to eh, ba't ganun? Di ba yung, ano ba talaga tingin mo sa amin? Pamilya mo ba talaga ako? May plano ka ba talaga sa amin? Ginaganon ko siya, araw-araw yan, ginigising ko siya na ganun. Kaso talagang, hindi pa talaga. Kailangan niya talaga din ng someone na mag-a-advise sa kanya. Kasi ang problema kasi sa kanya, ayaw niya makinig sa iba. Ayaw niya manghingi ng tulong sa iba. Ayaw niya manghingi ng advice sa ibang tao. Kasi mas pinaniniwala lang niya yung sarili lang niya. Yun ako, which is magkaiba kaming dalawa. Ako mas gusto kong manghingi ng advice sa ibang tao para malaman ko kung tama ba yung ginawa ko. O mas, syempre, sasabihin ng iba, mali. Di, alam kong mali yun, di ba? Yun lang. Kailangan lang siguro ng guidance talaga. Guidance talaga. Kasi, meron nga nagtanong sa akin eh. Pero ayoko na kasi sa family, naman kasi din yun. Mahirap na magsalita din. Kailangan ng someone na guidance. Father figure. Ganon. Hindi naman maano si Tim, mabait si Tim. Nagulat lang talaga ako sa kanya na gano'n siya. Hindi ko alam kung ano yung pinangahawakan niya. Bakit siya nagbago? Yun, yung bakit siya nagbago, hindi ko maintindihan. Ba't nag-iba yung pananaw niya sa buhay. Na dati, Or baka, syempre, nasa kalagitnaan ng pandemya. Sorry, Nagpapakumbaba siya. Sorry kasi medyo naglalag tayo. Nagpapakumbaba siya dati sa akin. Nagpapaano siya. Tapos ngayon nagulat ako. Kaya hindi talaga maiwasan na pumapasok sa utak ko yung, yun nga, ito yung, sabi na natin, di ba, sabi nila, pera. Hindi talaga maiiwasan na, bakit sabi ko, ba't simula nung kung kailan dumama yung pera, ba't naging madamot ka? Yung mga ganyan, yung mga tanong ko sa kanya, kasi ako baliktad eh. Kung pag ako may pera, mas mararamdaman niya ng mga taong nasa paligid ko kasi ang galanti ko, lahat. Siya kasi, umabot siya sa point na naging stricto siya. Siguro dahil nasabi niya, ayaw niyang nga daw na maghihirap daw siya ulit. Pero hindi eh. Blessing yan eh. Siguro blessing. Or baka talagang magkaiba lang talaga kayo ng pananaw pagdating sa pag-handle ng pera, no? Kasi meron din akong mga kilala. Baguhan din kasi siya. May mga kilala din kasi ako niya parang because of their background sa
sa past nila, 'di ba? O dun sa naging pamilya nila, parang ayaw na nila din pagdaanan yung napagdaanan nila before na yung pakiramdam na walang-wala talagang mahugot kaya Oo. naghihigpit pagdating sa paglabas ng pera. Kaya lang syempre siguro ibang usapan yung inyo kasi kayo, first family niya kayo, I mean, may anak siya sa iyo, 'di ba? Ikaw kasama ka niya, partner ka niya, so dapat nagtutulungan talaga, 'di ba? Anyway, Oo. next, oo, hindi. Gustong malaman ng taong bayan, nag-uusap pa rin ba kayo ni Tim Sawyer? Kami, nag-usap kami. As of the moment. Siyempre, tatay pa rin siya ng anak ko eh. 'Di ba? Pero meron ako mga bagay na gusto ko ayusin niya. Na which is hanggang ngayon, wala pa rin sagot ko ano yung, ano ba talagang gusto niya ba talagang ayusin o ano. Kasi kung sasabihin mo lang sa akin na, sorry, ayusin na natin, balik na tayo sa normal, eh di sana noon pa lang, ginawa mo na, di ba? Simple lang naman yung hinihingi ko sa iyo eh. Maramdaman ko lang naman din yung assurance at security ko bilang babae. Para sa future naman namin yung ginagawa ko, di ba? Para sa future naman namin yung pinapakiusap ko sa kanya. Nasa sa kanya na yan kung ano ba uunahin niya. Yung sarili ba niya o pamilya. Yun lang naman yung tanong ko sa kanya eh. Pag-isipan niya munang mabuti kung ano ba gusto niya. Meron siyang marangyang buhay, may pamilya, meron siyang bahay, may sarili siyang kotse, may sarili siyang bahay, meron na siyang negosyo, o meron siyang pamilya. Mamili lang siya dun sa dalawa. Or Napakaganda naman nung sinabi mo. Isama niya kami sa mga plano niya sa buhay kung talagang totoo. Nakasama niya kami sa plano niya sa buhay, di ba? Yun lang yung Gusto kong gawin niya. ayusin niya. Naiintindihan kita. Diba? Naiintindihan ko yung sinabi mo. Naiintindihan ko yung part na parang gusto mo ng assurance, ng security, gusto mo kasama kayo sa plano na meron. Kasi payag na ako sa set. Kasi, aminin naman natin sa hindi, parehas namin pinagtrabahuan yun. Pero masakit naman yung sabihin mo sa akin, wala kang pakialam, wala kang karapatan dyan. Yun, parang ang sakit, parang, ha? Ang sakit na ganun. Tapos, yun yung gusto kong ma-realize niya na, sabi ko sa kanya, mas marami pa tayong nag-uumpisa pa lang tayo, wala pa tayo sa ano. Ano ka ba naman, kaka-umpisa pa lang natin, tapos ganun na kagad. Hindi ba mas masarap makatanggap ng blessings na marami pagka alam mo pinagtutulong partner yan para sa pamilya niyo, diba? Kasi ang hirap mo ang sabi niya kasi, gusto daw niya kasi magkaroon ng sarili niya. Meron siyang pagmamalaki sa sarili niya na meron akong kotse. Ang tanong, kasama ba kami dyan sa bahay mo na yan? Makakasakay ba kami dyan sa kotse mo na yan? Yun yung tanong dun. Diba? Yun yung lagi ko tinatanong sa kanya, kasama ba kami? Kasi ang hirap nung katabi mo, nagtitingin ng mga bahay, how much. Tapos malalaman mo, may ganun, kasi hindi mo pwede malaman kung nasaan. Diba, syempre ako nun. Tinitingnan ko siya, katabi ko siya, nag-i-scroll ng bahay at saka ng kotse. Hindi mo man lang itanong sa akin kung okay ba yung bahay na yun, maganda ba yun, gusto ko ba yun. Hindi na kasi tinanong sa akin yun kaya parang nasagasaan talaga ako. So talagang kumbaga, so parang pakiramdam mo dahil sa mga actions niya na yun ay hindi kayo sinasama sa lahat 100% na parang kasi ramdam ko talaga hindi na siya yun, yung parang ganun. Parang hindi na kami doon. Alam mo yung anytime konting pagkakamali mo lang, China Roses, puyo ka na sa akin. Parang yung ganun yung kasi yung na-feel ko sa kanya. Kaya yun. Okay. Yung emosyon mo naman, no, China, valid naman yan. Pero eto, no, meron pang oo o hindi katanungan talaga ang taong bayan. May chance ba na magkabalikan pa kayo ni Tim?
Hindi ako sabi nga nila wala namang perpektong tao, wala rin perpektong relasyon. Kung talagang gustong ba't ko isasara? Hindi ako natatapos dun na sa maging single ako, single mother, hindi. Ako kasi pinangarap ko na itong magkaroon ng pamilyang na buo. Mhm. Yung sa akin lang na lang siguro talaga, kung willing ba siyang i-give up yung pride niya sa sarili niya. 'Di ba? Kung willing ba talaga siya. Kasi ako, sabihin na natin, oo, ang dami nagsasabi, kalimutan mo na yan, traitor yan, ganito yan. Hindi kasi agad-agad sa akin eh. Kasi ang iniisip ko, tatay siya ng anak ko. Ayoko naman din lumaki yung anak ko na walang ama, makakalakihan niya. Lalaki yan eh, kailangan yan makita niya na paano pagdating ng panahon na siya na yung magpapamilya. Hindi niya na alam hindi niya alam kung paano mag-manage ang isang padre de pamilya, di ba? Yun gusto ko na ganyan na maging ng anak ko. Gusto ko talaga mabuo kami. Pero, dahil sa natuto na ako, meron akong mga kondisyong hiningi sa kanya. Which is, hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano yung sagot niya doon. Kung itatama Okay, ba, so yun hindi pa ba siya nangangako sa'yo na parang, okay, aayusin ko ang sarili ko, 'di ba? Ibababa ko ang pride ko, ganyan. May mga gano'n na ba siyang sinabi, magbabago na ako, or I will make it up to you, ganyan? May mga gano'n na ba siyang sinabi sa'yo? meron, pero walang assurance. Hindi naman pwedeng sinabi lang niya, tapos, pagkatapos nun, mamaya, konting away na naman namin. 'Di ba? Siyempre, ayoko na magpauto ng gano'n na 100%. Hindi, kahit nakapag-usap na kami, hindi yun 100% na. Ang gusto ko talaga ngayon, assurance talaga, security na feeling ka bang i-give up yung mga bagay na kung ano man yung hindi naman ako hinaghahangad sabi ko nga sa kanya na yun lahat eh. Kanya na yan. Pero yung mga susunod na plano sa buhay, kasama ba kami dyan sa plano na? Yun ang gusto ko na assurance. Kaso nga yun, wala hanggang ngayon, hindi pa sure. Hindi pa sure. I think ang kailangan mo din talagang makita sa kanya yung consistency niya sa, alam mo yon, pag-win back ninyong mag-ina. Kasi, syempre, hindi pwedeng puro salita lang. Kung willing ka talaga maging maayos tayo, balik natin sa normal yung buhay natin. Magtrabaho tayo, magtulungan tayo. Marami pa tayong mararating, kakaumpisa pa lang natin. Nasa bahay pa nga lang tayo eh. Wala pa yung hindi pa tayo nakakarating dun sa malalayo pa na mga possibility, di ba? Sa pagtutulungan namin dalawa. Yun lang ang gusto ko lang na ito nga, gusto nga niya, manghingi pa daw muna ng advice din sa ibang tao. Sabi ko, sige, pag-isipan niya. Kung, ito lang naman ang kondisyon ko eh, mamili siya. Pamilya o yan, sa kanya na lahat yan. Yun lang naman eh. Kung talagang gusto ng pamilya kami, talagang ayaw mawala, lagyan kung ano yung pride niya. Hindi yung sasabihin mo lang sa akin, sorry, di ba? Hindi lang sasabihin mo, okay na tayo. Hindi pa talaga, hindi kami kasi wala akong choice. Kung talagang ayaw niya i-give up yung pride niya, wala rin akong choice. Talagang lalaban na lang ako ng mag-isa. 'Di ba? Oh my. Ang pride pa naman parang panty yan. Papaganda. Ha? Oo. Alam mo ba na ang pride parang panty? Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Oo. So, dapat talaga ibaba yung yung pride, 'di ba? Para may mangyaring maganda. Oo. Hindi, tsaka continue, no? I-continue mo lang yung pag-aayos ng sarili, ganyan. Kasi naniniwala ako na minsan ang oras talaga or time apart, 'di ba? Parang
mas mabibigyan kayo ng chance ang i-renew yung sarili ninyo at ma-realize Oo, yung siguro mga napabayaan ko nagawa nyo in the past. napabayaan ko rin. Saka yung, Sobrang kampante ko sa buhay na relasyon namin. Diba? may Kasi ganun, inisip ko feeling mo ba namin kampante lang. ka? Siguro, kaya hindi na rin ako nag-aayos masyado kasi iniisip ko lang naman nasa bahay ako, di ba? Eh, kaya baka siguro napapabaya sarili ko, yung figure ko. Hindi ko na ano. Pero kung itsura-itsura lang, hindi naman sa ganun lang yun, 'di ba? Parang ang isang lalaki naman, 'di ba? You cannot keep a man who doesn't want to be kept. At kahit ano pa yung itsura mo, 'di ba? Wala naman sa ano yan eh, itsura yan eh, 'di ba? Kumbaga, pag mahal ka talaga ng isang tao at kapag may respeto yung tao sa'yo, 'di ba? He will stay, 'di ba? And he will choose you every single day of his life. And his success will also be your success. Kaya naniniwala ako na pag ang isang tao na-realize na talaga na mahal niya yung tao, 'di ba? Hindi niya ito pababayaan at iingatan niya to ng buong puso. Minsan lang talaga dahil human nature natin, 'di ba, yung parang magkamali, 'di ba? Dahil madami tayong natatamasang ibang mga bagay, natutokso, ganyan. Normal naman 'yun eh, yung may mga tukso talaga sa paligid. Exactly. Pero, babalik pa rin tayo doon sa part na parang, okay, nagkamali ako. And, hindi tayo dapat i-define yung mga pagkakamali natin sa nakaraan natin. Kumbaga, we have to grow from it, diba? Doon sa mga mistakes lang na nagawa natin. So, meron talaga tayong tinatawag na growth. Ayan. So, siguro, ang magandang gawin nating lahat, no? Hindi lang para kila China at saka para kila Tim, kundi tayo, diba, in general, as human beings na, na parang maging bukas sa pagpapaganda, pagpapalago, pagde-develop ng sarili. At yun yung tinatawag nating growth. Huwag nating hahadlangan or parang sabihan yung isang tao na ay hindi na magbabago yan kasi lahat naman ng tao pwedeng magbago for the better, diba? So anyway, ayan, China! Dahil maraming nanonood ngayon sa ating Facebook Live, no? Gustong marinig ng iyong mga fans ang mensahe mo sa kanila. Yung mga taong tumayo, ayan, sa gilid mo since day one, ano ang mensahe mo para sa kanila? Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga taong nakapaligid sa akin, yung mga nagbe-message sa akin, lalo na kahit sa mga mga sa amin, mga fans na nagpapasalamat ako sa kanila kasi kahit hindi ko nire-replyan lahat, nakikita ko yung mga concern tsaka yung mga tinuturo nila sa akin. Although, oo, sabihin kasi ganito ka kasi. May point din naman talaga sila na yun ang tinitingnan ko rin na may mali talaga ako eh. May mga mali rin talaga akong ginawa. At nagpapasalamat ako sa inyong lahat, lalo na sa mga kaibigan ko, yan, sa pamilya ko, na nandiyan nakasuporta sa akin, sa amin. Simula sa pool, nagpapasalamat ako talaga sa mama ko talaga. Number 1 yan. Simula nung bago pa lang kami mga anak, si mama na yung nag-guide dito sa bahay, nag-asikaso at nag-alaga ng bata. Kaya rin namin nagagawa itong mga paggagawa ng video at saka ng ng pagbibenta ng bags. Kaya ako nagagawa yan kung wala mama ko. Siguro, ang gulo-gulo na namin dito sa bahay. And syempre, yung mga kaibigan ko, yan, number 1 yan, sila Janice, sila Grace, yung mga kaibigan ko mga yan na nasa paligid ko ngayon. At yung mga mas nakakatanda sa akin ng mga nakakausap ko lagi, yan, yung mga tita-tita ko, tinuturing kong tita, ate, yan, at mga kaibigan ko, na mga influencer din, mga nangangamusta. Thank you so much sa inyong lahat. Sobrang na-appreciate ko talaga. At alam ko, yung mga gusto nila na maayos kami, lalo na yung mga fans namin, na sobrang dami na nila. Kasi minsan pinagagalitan pa nila ako sa messages. May mga isa lang sabi, please naman, mag-ayos na kayo. Patawarin mo na si Kuya Tim kasi nagagalit na yung tita ko. Kayo, tuwang-tuwa pa naman sa inyo. Parang alam mo yung sobrang pati tita-tito nila naapektuhan. Kasi nga daw parang nawawala yung stress nila pag napapanood nila yung video namin. Lalo na yung mga 65 years old na mga lolo't lola.
sobrang naano din ako kasi sabi nila parang yun na nga lang daw yung inaabangan nila. Kami na nga lang daw yung pag-asa noorin. Kasi nga wala na ring TV, masyado. Yun, sobrang na-appreciate ko talaga yung concern nila sa amin at yung pagmamahal. So talagang mahal ko din po kayong lahat. Alam niyo yan. Hindi lang pagmamahal sa pamilya ko talaga, pagmamahal sa Diyos. Talagang ano rin naman talaga akong, kaya akong ginagalingan din yung ginagawa namin. Kasi talagang ano din, pagmamahal din sa mga tao na nakaka-appreciate sa amin. Sobrang thankful talaga kami sa mga nakaka-appreciate talaga sa amin. Ayun. Thank you so much. And I'm sure marami talaga nagmamahal sa inyo, tsaka lalo na sa'yo, China, no? And eto naman, ano naman ang mensahe mo para sa mga taong hindi gusto yung nangyayari sa inyong dalawa ni Tim, o kaya mga haters ninyo or hater mo, o kaya naman nagsasabing hindi totoo itong nangyayari sa inyong dalawa. Kumbaga, prank lang daw ito, o kaya naman scripted lang to. Ko lang sa kanila, unang-una sa lahat. Since napakatagal ko na nakinikim-kim to na umabot na ng ilang araw, hindi ko naman siguro ipapahiya yung sarili ko na. Di sana nakapag-makeup man lang ako nung panahon na yun. Na hindi ko nga maintindihan na ganun yung itsura ko. Diba? Hindi ko naman siguro ipapahiya yung alam mo yung wala na ako sa wisyo, basta bahala lang si Batman, ito na yon yung parang ganun. Hindi ko talaga sinasadya yun, talagang sadyang ano lang talaga. Na akong choice kasi hindi mo makausap ng maayos yung tao hindi mo siya magising Alam mo yung wala na akong lahat na kinausap ko na sana mayroong taong na ganito nagaganto sa kanya, wala na siguro akong choice nung mga gabi na yon na parang nangihingi na lang siguro, hindi ako nangihingi ng may mali talaga ako dun kasi sabi nila nanghingi daw ako ng simpatya. Siguro umabot din ako sa time na talagang kailangan ko talaga ng kakampi din. Kasi talagang kalaban niya, nung time na yun, talagang kalaban niya na ako. Yung parang hindi ako makapaniwala na, ano ka ba? Gumising ka, magkakampi tayo. Hindi tayo magkalaban. Kaso wala sa time na yun, hindi ko alam, biglaan lang yun. Kaya yun, pasensya na sa mga nagagalit sa akin, nagagalit sa amin, na gano'n, na nagkasira-sira na yung image namin dalawa. Sabi nga nila, kung ano daw yung ano namin sa camera, hindi naman pala totoo yun. Masaya naman talaga kami. Mabot lang kami sa point na may pinagdaanan kaming gano'n, ang mali lang talaga. Umabot talaga ako sa live. Pero hindi ko talaga ginusto yun. Napapasensya talaga. Alam mo, after nun, namutla din ako. Namutla din ako na hindi ko alam yung kahingian na ginawa ko. Pero, naging lesson din talaga yun sa amin. Naging lesson din na, siguro, kung hindi niya kayang makinig sa mga taong nakapaligid sa kanya, ayan na. May marami ng tao nagsasalita sa kanya ngayon na sana, yun nga sana, kahit pa paano, maging isang dahilan din para magising na din siya, di ba? Para ma-realize din niya. Ayun lang. At nagpapasalamat pa rin ako sa inyo kasi nandyan pa rin kayo, masyado kayong naaapektuhan sa nangyari. Kung tutuusin nga ba, dapat nga wala na rin kayong pakialam talaga sa amin. Pero nagpapasalamat ako kasi nandyan pa rin sila para magkomento at saka mag-ano sa amin, mambash. Alam din namin yung mali namin. At least alam ko yung mali ko, di ba? Binabash din kasi nila ako At least alam ko yung mali ko. Na next time, huwag magpadalos-dalos. Magpadalos-dalos. Kasi tsaka lahat naman tayo nakakagawa ng gano'n, 'di ba? Ng mga padalos-dalos na desisyon. I-try ko kasi naman talaga mag one-on-one kami ilang beses. Nga lang talagang umabot talaga sa point na hindi niya talaga ako pinakita. Pero yun naman, ang tao na magsisisi at magsisisi din. Yun lang. Ang gusto ko naman itama namin yung mga naging mali naming dalawa. Sana.
talaga siya Yes. ilaban yung pamilya niya talaga. Pamilya o career? Mm. Pamilya o, Ayan. di ba? Ayun lang. Amen. Pray ko yan. Yan. Salamat sa Okay. mga Yung message prayers. mo naman. Alin? Yung message mo naman para kay Tim Sawyer. Kung nanonood siya ngayon, alam mo, China, kagabi, piniem ko actually si Tim Mm. sa IG niya. Sabi ko, i-guess kita ngayong araw na ito. Baka gusto mo rin na ma-guess kita, sabi ko. Pero, sininya lang yata ako. Sininya lang ako. Baka hindi pa siya ready, umausap. Pero kung sakaling napapanood ka niya ngayon, kasi syempre, di ba, sinabi ko nga sa kanya na mag-guess ka, ano ang mensahe mo sa kanya? Alam naman niya yung mensahe ko sa kanya eh. Na basta ako, ang gusto ko lang mangyari, mabuti yung kung gusto mo ba talaga ng pamilya. Yun lang. Kasi nandiyan naman lahat yun. Kahit sino naman. Siyempre, sino ba namang matutuwa? Na makikipag, ka pa sa ibang babae, di ba? Nandito na nga ako eh. Sino pa ba magtutulungan sa ating dalawa? Tayo din nagkatuwang sa buhay. Bakit kailangan mo pang, di ba, ipagkait sa akin yung karapatan ko? Tayo lang din na magiging magkasama kung talagang gusto mo talaga tayo ang magkasama. Or, hindi. Ayun lang, basta para sa akin, mahal ko si Tim, mahal ko ang anak ko. Gusto ko buo tayo, buo ang pamilya, pero nasa sa kanya na yan kung ano yung desisyon niya talaga. Siya talaga ang magiging siya talaga ang magiging way kung talagang gusto magkaayos kami o talagang tuluyan na namin putulin to. Kasi ako lalaban pa rin ako. Nalaban ako bilang, di ba, babae. Wala naman akong choice kundi lumaban. Yun lang, and pinagpipray ko na, na maging okay at maliwanag yung kanyang utak, puso. Mabait naman yan, sobrang bait yan. Medyo lang talaga. Na-overwhelm lang siguro nangyari. Siyempre, naging nga naman ako, matapang na babae sa kanya, di ba? Umabot siguro na baka natatapakan ko na rin yung pride niya talaga kasi nga minsan, dati na-under. Pero kasi, mapapatunayan mong mahal ka ng lalaki kapag tumutulog sa'yo di ba? Yun lang. Sana ayusin niya na. Pero, ayusin niya. Ayun. Hopefully talaga maging okay ang lahat sa inyo. Tsaka yung naman, yung pagpapadama ng pagmamahal, meron naman tayong iba't ibang klase ng paraan, 'di ba, para maipadama sa isang tao yung pagmamahal natin. So, naman siya, nakadepende yun dun sa sa mga magpa-partner. So, kung dun ka nakakaramdam ng pagmamahal, 'di ba, dun sa part na parang mag-submit siya sa iyo, 'di ba? Yun siguro yung kailangan ninyong kailangan niyo talagang pagtagpuin, 'di ba, sa inyong dalawa. So anyway, China, ngayon nalaman na namin yung mensahe mo kay Tim. Eto naman, kung sakaling mapanood ng anak mo to, si Timothy, 'di ba? 10 years after, no? Kung sakaling mapanood niya tong guesting mo na to, ano naman yung mensahe mo sa kanya? Kunwari kakausapin mo siya ngayon sa camera, ayan. Kung napapanood mo to, ganyan. Timothy, anak, kung napapanood mo to, mahal na mahal ka ni Mami. Ayun. Sana... Iyak na yan! Alam naman, ayan. Ayun, sana may tumatawag na naman sa kanya. Oo nga, may tumawag na naman sa akin. Gusto niyo makita si Timothy? Sige, pakita mo nga. Nasaan na ba siya? Hindi, kausapin mo. Kunwari kausapin mo na dito sa live camera, ganyan.
kunwari nandyan na siya, nakatingin, nanonood siya ngayon, ganyan. Anong sasabihin mo sa kanya? Oo, sige, wait. Laime! Ayan, at kinuha po ni China Roses, si Timothy. Sabi pa nga nito ni China sa akin, di ba tinatanong mo kung pwede ako magninang ng anak mo? Akala ko nga magnininang ako ng kasal. Ninang pala ng anak. Kakaloka. Anyway, ayan. So, ang dami na nating natutunan, no? Ito yung takeaways ko, no, habang wala si China, habang inaantay natin siya kasama si Timothy. Naalala ko yung dating sinabi ko sa, sa video na nag-viral din. Ayan. Yung, words are cheap, actions proved by words mean nothing. So, hindi pwedeng puro salita lang kasi salita, yung ang dali-dali lang bigkasin, 'di ba? Pero yung gawa, yung consistency, ayan. Ayan na siya! Oh my gosh! Ayan na si Timothy! Ang cutie patuti! Hello! Hi, say hi! Timothy! Timothy! Hi! Hi! Ang cute naman ng bebe niya, na napaka-tsaba, na napaka-cute. Sino ka mukha? Okay, sige. Syempre, 'di ba? Magiging honest naman tayo. Hati talaga. Oh. Hati naman, alam mo, sa unang tingin parang Team Sawyer eh. Pero Oo. may konti Nung baby si ikaw. Tim, ganito ang mukha niya. Nung baby si Tim, ito ang mukha niya. Ganyan ang mukha niya. Timothy, Ang pogi eh, no? Anyway, China, ano nang masasabi mo sa anak mo kung sakaling malaki na siya, 10 taon gulang na siya, kausapin mo siya. Timothy. Anong mensahe mo? Love ka ni Mami. Sana, maging ka, mabuting bata paglaki. At lagi mo tatandaan, mahal na mahal ka ng mami mo, mahal na mahal ka ng daddy mo. Lahat, ang dami nagmamahal sa'yo. And yun lang, sana maging ka, healthy baby. At kung ano man mga pangarap mo sa buhay, paglaki mo, tuparin mo yan. Hindi ka namin pipilitin kung anong gusto mong mangyari. Basta mahalaga na dito lang palagi. Yeah. Love you. Oo, ang cute naman ninyong dalawa. Okay. So, ayan po, no? May gusto ka pa bang idagdag sa mga mensahe mo? Ayan, Sheena, may gusto ka pa bang sabihin sa ating mga kabisyos out there? May gusto ka bang pasalamatan? Ayan. Ayun lang, basta nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagmamahal sa amin. Sa lahat ng mga sumusuporta. At tuloy ang buhay. Huwag kayong mag-alala, hindi naman ako gagawa ng bagay na laban lang tayo, laban lang. And, yun nga, magpatawad na kaya ko magpatawad. Gusto ko maging sa puso ko, matanggal galit sa puso ko, kaya ayun, para na lang din sa anak ko na maging maayos ang lahat. And thank you so much sa lahat talaga. Naniniwala. And so, thank you din DJ Rocky sa Love Radio. Thank you din mga... Mula noon hanggang ngayon. Thank you din, Oo, yung collab natin. Next time, matutuloy na yan pagtapos ng pandemya. Sige, gawin mo Yaya for a day ni Yaya for a day ni Timothy. Pwede. Collab, diba? Anyway, ayan po mga kabisyo, nakasama po natin si China Roses, isang ina, isang anak, isang partner, isang businesswoman, isang influencer. Sino pa? Sige, go.
ito nga pala, nagpapasalamat pala ako dun sa, sa pamilya din ni Tim. Yung tita niya at saka kay Ate Ai, sa ate ni Tim. Yan, nagpapasalamat ako. At sa mama niya na nangangamusta sa amin palagi. Yan, kahit na hindi namin sila makasama ngayon kasi nga dapat yung mama niya nandito. Siguro kung nandito yung mama ni Tim, baka hindi na kami umabot sa ganitong bagay. Ayun, thank you so much, Ate Ai. Yun, kay Ate Annalyn. Yan, thank you so much. Ako tumatawa. Nakakagaan pakiramdam yung baby, no? Kahit na may pinagdadaanan kapag nakikita mo yung anak mo, no? Parang nawawala lahat ng problema mo. Pero makikita mo din na... Masaya siya pag nakikita niya yung daddy niya. Talaga. Ikaw, pag nakikita mo ba yung daddy niya, nasasayahan ka ba? Naiiyak ako. Baliktad. Malay mo naman, 'di ba? Parte kasi talaga ng relasyon ng ang dumanas ng sakit, 'di ba, ng hirap. Sabi nga nila, pag hindi ka daw nasasaktan sa isang relasyon, ibig sabihin, hindi daw nag-grow yung relationship. So, dapat din daw may konting mga sakit at mga konting pag-aaway para kahit papaano, 'di ba, naaayos yung mga dapat maayos. So, ayun. Ako, China, I wish you all the best, no? Sobrang nagpapasalamat ako sa pagpapaunlak mo sa interview na to. Hindi ko alam na, na parang go na go ka. Grabe ka talaga. Thank you talaga. Sobrang tabang-taba yung puso ko sa'yo. May mapapadala lang ako dyan. Papadala ako ng lalaking manok, ganyan. Lalaki talaga yung papadala ko. Manok, ganyan. Pangsabong. Papadalan kita ng panabong, ganyan. Para ready nang tukain kung sino man yung mga away sa'yo, ganyan. Hindi. Anyway, so thank you so much, Tina. Maraming salamat din kay Timothy. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. Uy, i-invite mo sila, i-follow kayo sa social media accounts ninyo. Although, alam ko naman na marami nagpa-follow sa inyo. Ayun, oo. Meron na rin pala akong, matagal ko ng YouTube channel to. Doon ka na lang isi-share yung mga ginagawa namin sa araw-araw, sa buhay. Yan. Simulan ng matututo pa ako. Marami pa ako mga dapat matutunan yan. Gagawin ko yan sa mga video at sa mga vlog ko. Para sa mga mami na sa mga mami at sa pamilya, di ba? Yun yung mga isi-share ko sa vlog. Sa vlog ko. Yun, thank you so much sa lahat. Grabe, ang cute talaga. Parang sarap yan, sarap pisilin. Anyway, so thank you very much again, Sheena. Ayan, sa mga kabisyo po natin out there na nanonood din sa live video natin, maraming salamat. Don't forget to tune in po sa aking programa 3 to 5 p.m. sa Love Radio Manila. And of course, follow nyo rin po lahat ng mga DJs ng Love Radio Manila. Nandyan sila Totoy Bato, Diego Bandido, Nicole Yala, Chris Choper, nandyan din sila Tanya Chinita, Labuching, Lala Banderas, Robin Shena, at ayan, ako, yours truly, DJ Rakitera. So, maraming salamat sa inyong lahat, guys. Subscribe po kayo sa aming YouTube channel, Love Radio Manila. Ayan. So, download nyo na rin yung app namin na Love Radio H. Ayan. Tapos, China Roses Vlog, ayan, i-subscribe nyo na rin. Ako din, Rakitera. And of course, ayan, malapit na ang Aliwan Fiesta Digital Queen and announcement of winners sa August 28 ng MBC Jackpot Runner. Maraming salamat, guys! This has been DJ Rakitera, babaeng naniniwalang words are cheap, but actions prove why words mean nothing. Rakitera po! Bye-bye, people of the universe! Bye, Gina! Bye, Timothy! Bye! DJ, thank you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka ng aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga latest naming videos. Go, guys!